Yo, good afternoon. Lalakad ako ngayon papunta sa palengke. Magbibili lang. Pinabili si boss. Tara, samahan niyo ako. At lang ako. Baka yung kasi umambon. Ito yung sa kaba ng may Mandaluyong. Yung papunta doon, yung kaba niya yan. Punta niya dyan sa Addition Hills. Tapos yan yung shoe mall. Yan, makita niyo yung shoe mall. Yan ang shoe mall. Ito na yung shoe boulevard. Ayan. Diba? Tapang. Kasi dadaanan natin yung shoe mall. Yan o. Sa labas yung mga pinikang pagkain. Tayo sa may palengke. Ito sa may bandang Martinez. Pero di ako abot dun. Yan yung palengke ng Mandaluyong dito sa may Martinez. Public market lang siya yan. Baba, sa baba puro mga wheat, mga karne, isda. Sa taas gulay. Doon lang kita din ng mga damit. Taas. Bili tayo ng kapay. Dahil yung customer. Yun kasi hapon na marami ng tao na umili. Nagsilabas daming tao dito lagi pag hapon. Ano na pag linggo. Hinahanap na akong prutas. Lahat yan dito sa gilid, puro may pwede kang bilan. Sari din. Tinapay na. Binilang tayo ng saging. 55 yung ipan. Natin. Diba? Dami klase yung mga isda.
bangus. Pero, hindi yung 1/2. Hindi yung 1/2. 30 tupok. Oh. Gata. Tayo makabili. Yung makanan niya. Tayo sa makarna. Baboy baka. Uwi na tayo. Uwi na to. Daming video. Dito tayo sa kapila dadaan. Bakit tayo? Sinalan ko na papunta pa uwi. Yung daanan. Doon, punta rin yung Star Mall, Mega Mall. Ayan, mga kabos, mga kawaray. Ay, doon. Ang pakabaan na highway nito is ito yung Super Court.
Pagod na ako. Gratis. So sa lahat na hindi pa na kapag-subscribe sa YouTube channel ko, kahit na walang kwenta, please subscribe and hit the bell para sa lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko. Yes. So yan lang mga idol, mga kawaray. Hanggang dito na lang ako. Pagod na ako eh. Kapit na ako sa dorm.